Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tia Buling. Taong 1955, Santa Barbara, Iloilo. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nakatira sila Tia Buling sa Santa Barbara. Matagal nang yumao noon ang kanyang ina, gawa ng nasangkot ito sa isang aksidente. Bagaman silang mag-ama na lang ang namumuhay, naging maayos naman ang lahat. Nagagawa nitong mapunan ang kanilang mga pangangailangan alinsunod sa ipinangako nito sa yumao niyang ina. Sa ilang taong paninirahan nilang mag-ama sa isang baryo sa Santa Barbara, namuhay sila bilang nagtitinda ng kamote at mga saging. Kadalasan siya ang naiiwan sa kanilang tahanan at tindahan gawa ng nakikisaka noon ng kanyang ama. Tandang-tanda pa noon ni Tia Buling na sa tuwing siya na lamang ang nag-iisang tao sa kanila, maraming lalaki ang bumibisita. Karamihan sa mga ito ay nagdadahilan na bibili ng kanyang paninda, subalit alam niya sa kanyang sarili na ito ay nagnanais lamang na masilayan siya. Kung hindi nyo kasi na itatanong, noong kabataan ni Tia Buling, may kagandahan talaga siyang minana niya sa kanyang ina. Sabi nga ng iilan sa kanya noon, isa siya sa mga halimbawa ng purong dalagang Pilipina. Bagaman hinahangad siya ng karamihan, nananatili pa rin siyang tapat sa kanyang pangako sa kanyang ama. Iniiwasan niya noong magkaroon ng kasintahan ng hindi pa wasto ang gulang, para naman kahit papaano'y hindi siya magkaroon ng problema. Itinatak kasi noon ng kanyang ama sa kanya ang totoong buhay ng isang tao sa realidad ng mundo. Palagi sa kanya nito noong ipinapaalala na hindi isang mainit na kanin ang pag-aasawa. Isang hapon, habang nagsasara ng tindahan si Tia Buling, may lalaking lumapit sa kanya. Bigla siya nitong hinila sa kanyang kaliwang kamay at dali-daling kinaladkad papasok ng kanilang bahay. Dahil sa ginawa nito, kung kaya't panay naman ang kanyang pagsisigaw upang makahingi ng tulong. Nang hindi na maatim ng lalaki ang kanyang pag-iingay, napagpasyahan itong busalsalan siya ng panyo sa kanyang bibig habang nagsasabi ng, "Huwag ka nang magmatigas pa, Buling. Madali lang naman tayo eh. Sumama ka na." Matapos nitong makapagsalita, patuloy pa rin yun sa pagkaladkad sa kanya hanggang sa dumating ang puntong narating na nila ang entradang pinto ng bahay. Pagbukas ng lalaking yun sa pinto, bigla naman itong natigilan nang marinig niyang sumisigaw habang nananakbo ang ama ni Tia Buling sa kanilang likuran. "Demonyo ka! Anong ginagawa mo sa anak ko? Bitawan mo si Buling!" Sigaw ng ama niya habang binubunot nito sa kanyang tagiliran ang kanyang sundang. Matapos itong marinig ng lalaki, mabilisan naman itong kumaripas ng takbo hanggang sa tuluyan na itong maglaho sa talahiban. Hindi na yon tinangkapang habulin ng kanyang ama sa kadahilan ng wala namang nangyari sa kanya. "Buling, ayos ka lang ba?" Tanong ng kanyang ama paglapit nito. Nang marinig ni Tia Buling ang sinabi nito, tanging paghikbi na lamang ang kanyang nagawa habang nakayakap sa kanyang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan naman siyang ginabayan papasok ng kanyang ama habang nagsasabi ng, "Buling, ibigay mo sa akin ang damit mo. May gagawin lang ako. Ipapalasap ko sa demonyong lalaking yon na hindi tayong pamilyang dapat nilang gawa ng masama." Matapos itong marinig ni Tia Buling, agad naman yung pumasok sa kanyang silid upang magpalit ng damit. Paglabas niya noon, dali-dali namang iniabot niya sa kanyang ama ang mga gamit na yon nang hindi nagtatanong. Kinagabihan, habang naglilinis ng mga pinggan si Tia Buling, bigla naman siyang natigilan nang lapitan siya ng kanyang ama ng walang pag-aalangan.
Nakatitig lang ito sa kanya na para bang wala itong balak na magsalita. Bakit ho, Tay? Gulat na tanong ni Tia Buling. Sumama ka muna sa akin, Buling. May pupuntahan tayo. Masyado nang mapanganib ang mundo. Napapanahon na para bigyan kita ng iyong sariling pangdepensa. Wika ng kanyang ama. Nang marinig ni Tia Buling ang sinabi nito, dali-dali naman niyang iniwan ang kanyang hinuhugasang mga pinggan alinsunod sa utos ng kanyang ama. Habang naglalakad silang dalawa, napansin noon ni Tia Buling na medyo nalalayo na sila sa kanilang tahanan. Kung hindi siya nagkakamali, ang likurang bundok na kanilang bahay noon ang kanilang tinatahak. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagbagtas ng daan, doon na nga napagtanto ni Tia Buling sa kadahilan ng wala nang naninirahang tao sa lugar na yon. Tay, saan ho ba talaga tayo pupunta? Gabing-gabi na ho. Tsaka, napakalayo na natin sa bahay. Ipagpabukas na lang kaya natin to. Pagrereklamo ni Tia Buling sa kanyang ama. Dahil sa sinabi nito, napilitan naman siyang hawakan ng kanyang ama sa braso upang hindi na siya makapagpumiglas sa nais nitong mangyari. Ilang minuto pa ang lumipas, patuloy pa rin silang naglakad hanggang sa dumating ang puntong marating na nila ang isang punong kahoy na merong balon sa mga ugat nito. Habang pinagmamasdan yon ni Tia Buling, wala siyang gaanong nasisipat sa paligid gawa ng masyadong may kadiliman sa lugar. Pagsilab ng kanyang ama sa dala nitong sulo, laking gulat na lamang niya nang tumambad sa kanyang mga mata ang isang balong naglalaman ng napakalapot na kulay itim na likido. Nangako ko sa iyong ina na hindi ko nagagamitin ang aral na ito. Pero anong magagawa ko, anak? Hindi kita kayang bantayan buong araw. Kailangan ko rin magtrabaho para tayo'y mabuhay. Siguro sa pamamagitan nito, hindi ka na kailanman matatakot sa mga taong nakapaligid sa iyo. Huwag kang mag-alala. Sisiguraduhin kong bago lumipas ang taon, isa ka ng dalubhasang mangkukulam. Wika ng kanyang ama habang nakatingin sa balon. Mangkukulam, Tay? Ayoko ho. Ayokong pumatay ng tao. Marami na ako nalamang istorya tungkol sa mga mangkukulam eh. Lahat sila masasama. Sagot naman dito ni Tia Buling. Nang marinig ito ng kanyang ama, tumitig lang naman ito sa kanya ng seryoso na para bang meron itong napakahalagang bagay na nais ilahad. Hindi lahat ng gumagamit ng aral sa kaliwa ay masasama. Nakadepende yan sa tao, Buling. Kung sino lang ang may sala sa iyo, yun lang ang parusahan mo. At kung kailangan mo lang gamitin ang kakayahan mo, doon mo lang ito ipamalas. Sagot naman ng kanyang ama. Matapos nilang mag-usap, dahan-dahan na nilang nilapitan ang balon upang uminom doon ng kakarampot na tubig. Habang naglalakad silang dalawa, panay naman ang ginagawang pag-uusal ng kanyang ama habang paulit-ulit siyang ipinapakilala sa mga nilalang na naninirahan doon. Nang makainom na si Buling ng tubig, doon niya nasipat ang isang manikang nakahimlay sa tabi ng ugat ng puno na para bang naghihintay ng taong pupulot dito. Kunin mo yan, Buling. Para sa iyan, biyaya ng ating Panginoong pinaglilingkuran. Mula sa araw na ito, isa ka ng ganap na katulad ko. Pero konting paalala, kahit may tangan ka ng kakayahan, huwag mo pa rin itong pagtangkaang gamitin ng hindi ko sinasabi. Magsasanay ka pa, Buling, kung kaya't ingatan mo na huwag bulungan ng kahit na ano ang manikang yan. Paliwanag ng kanyang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, bahagyang pinalayo muna siya ng kanyang ama sa balon upang maisagawa ang kanyang ritual sa taong nagbabalak gamitin ang kanyang nag-iisang anak. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid doon ni Buling, bigla naman siyang napatras sa kanyang kinatatayuan
nang makasilay siya ng isang nilalang na biglang umahon sa balon. Nakalutang ito sa harap ng kanyang ama at halos hindi mo magagawang makita ang pang-ibaba nitong katawan. Paglalarawan ni Tia Buling sa nilalang, butot balat ang buo nitong katawan at meron itong mga kukong 2 pulgada ang haba. Kulay itim din ang balat nito. Merong mahahabang buhok at matatalas na mga pangil na animoy pangil ng isang mabangis na hayop. Matalas din ang panga ng nilalang at nakasuot yon ng isang kapang damit na pinaglumaan na ng panahon. Kapansin-pansin din ang hawak-hawak nitong kutsilyo na halos hindi na gaanong mamukaan dahil sa labis na katandaan. Matapos niyang masilayan ang nilalang, ninais niya itong titigan ng husto sa kadahilanang napagtanto niyang hindi siya nito gaanong pinapansin. Pagbunot ng kanyang ama ng nakatago nitong manika sa kanyang bewang, laking gulat na lamang ni Tia Buling nang pumasok ang nilalang na yon sa loob ng manika. Nang maramdaman ng kanyang ama na nasa loob na ang nilalang, mabilisan naman niyang hinawakan ng daladala niyang damit ni Tia Buling habang patuloy na nag-uusal. Halos pabalik-balik lamang ang mga katagang binabanggit nito hanggang sa dumating ang puntong inihipan na nito ang manikang kanyang dinadasalan. Nang maisagawa na ng kanyang ama ang mga ritual na kinakailangan sa pangungulam, walang habas naman itong pinagsasasaksak ng isang dangkal ng karayom ang katawan ng manika na animoy ito ang ginagawa ng masama ng lalaking muntik ng mangmolestya kay Tia Buling. Sa pagtayo nito sa kanyang kinaluluhuran, walang pagdadalawang isip naman niyang pinalubog sa balo ng damit ni Tia Buling nang sa hindi malamang dahilan. Tayo na, Buling. Umuwi na tayo. Marami pa tayong gagawin bukas. Bungad na wika nito paglapit sa kanya. Nang marinig ni Tia Buling ang sinabi ng kanyang ama, agad din naman niyang tinalikuran ang lugar sa takot na baka muli niyang masipat ang kahindik-hindik na anyo ng nilalang. Habang binabagtas nila ang daan pabalik sa kanilang tahanan, doon na pag-alaman ni Tia Buling na matagal na palang isang mangkukulam ang kanyang ama. Napapabilang ito sa lahi ng mga mangkukulam na merong gumagabay ng mga demonyo sa oras na nagkakaroon na sila ng kamalayan sa kanilang mga kapangyarihang tinatangan. Ayon sa kanyang ama, na sa dinami-dami ng kanilang mga kauri sa mundo, isa sila sa mga natatangi na biniyayaan ng isang katakot-takot na kakayahan. Dagdag pa ng kanyang ama, ang mga demonyong gumagabay sa kanila, nagtatangan din ng abilidad upang sila'y mapayuhan sa kung ano ang pinakabrutal na pamamaraan ng pagpapatay sa kanilang mga kinakagalitan. Subalit kahit napakalakas ng kanilang mga kakayahan, mariin pa ring ipinayo sa kanya ng kanyang ama na huwag abusuhin ang paggamit dito. Ayon sa kanya, na sa bawat paghingi ng lakas sa mga gabay nilang dyablo, dahan-dahan itong kinukuha ang kanilang mga kaluluwa hanggang sa hindi nila mamalayan na nakasalang na pala ang kalahati nito sa impyerno. Nang marinig naman ni Tia Buling ang sinabi ng kanyang ama, pinili niya itong itatak sa kanyang isipan upang maiwasan ang labis na pagkaganid sa kapangyarihan. Sa pagdating nila sa kanilang tahanan, binigyan si Tia Buling ng kanyang ama ng isang maliit na libreta. Isang linggo niya yung babasahin at wala siyang ibang gagawin kundi ang kabisahin ang lahat ng mga katagang nakasulat doon. Dahil sa tindi ng pagnanais niya noong malaman ang larangang kinamulatan ng kanyang ama, binigyan niya ito ng panahon at pagkakataon para maunawaan. Sa pagsapit ng umaga, habang nagkakape si Tia Buling, inutusan siya ng kanyang ama na maglibot sa baryo. Buling, maglibot ka nga muna sa baryo. Hanapin mong bahay na pinagkukumpulan ng mga tao. Makiusyoso ka doon at tingnan mo kung ano nangyayari. Wika ng kanyang ama.
Matapos niyang marinig ang iniutos nito, dali-dali naman niyang inubos ang kanyang kape at mabilisang tinahak ang daan patungo sa sentro ng kanilang baryo. Habang naglalakad siyang mag-isa, tuwang-tuwa naman siya noon sa kadahilanang yon ng unang pagkakataon na pinahintulutan siya ng kanyang ama na makapaglakad sa lugar. Kadalasan kasi sa mga ganoong oras nag-aayos na siya ng kanilang mga paninda upang mabantayan buong maghapon. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad, nadapo na siya noon sa pinakasentro ng baryo. Maigi niyang pinagmasdan noon ang buong paligid nang sa gayoy magawa niyang masipat ang pinapahanap sa kanya ng kanyang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang natigilan si Tia Buling sa kanyang paglalakad nang makasilay siya ng isang bahay na pinagkukumpulan ng mga taga-baryo. Karamihan sa mga ito ay nag-uusap na para bang merong kakaibang nangyayari sa bahay na yon. Paglapit niya doon, agad naman siyang sinalubong ng isang matandang lalaki na kagagaling lang sa loob ng bahay. Aba nene, huwag ka nang makiusyoso dyan. Hindi mo magugustuhan ang iyong masisilayan. Wika ng matanda paglagpas nito sa kanya. Dahil sa sinabi nito, kung kaya't pinili ni Tia Buling na tumabi sa daan upang makinig sa mga taong nag-uusap. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa paligid, laking gulat na lamang niya nang mapag-alaman niyang isang binatilyong lalaki ang natagpuang nakaratay sa kanyang higaan nang wala ng buhay. Ayon sa mga magulang, nabulabog sila noong 10 oras ng gabi nang biglang magsisisigaw ang kanilang anak na para bang meron itong dinaramdam na kakaibang sakit sa loob ng kanyang katawan. Nang pahiran nila yon ng langis, bigla naman itong humupa hanggang sa nakatulog na nga ang binata. Subalit sa pagsapit ng umaga, natagpuan nila itong itinatae ang kanyang mga laman loob habang nananatiling tahimik sa loob ng kanyang silid. Pinilit pa nila ito noong dalhin sa pinakamalapit na pagamutan, subalit sa hindi maipaliwanag na dahilan, hindi nila ito kayang buhatin kahit 3 na sila noong nagtutulong-tulong. Labis din yung pinagtakahan ng mga magulang ng binata, gawa ng hindi naman gaanong kalakihan ang kanilang anak. Matapos itong mapag-alaman ni Tia Buling, dali-dali naman siyang naglakad pabalik sa kanilang tahanan. Halos hindi na niya noon ninais pang ibalik ang kanyang paningin sa bahay na yon, gawa ng labis na ang kanyang nararamdamang takot. Habang mabilis niyang binabagtas ang daan, marami naman siya noong nakakasalubong ng mga taga-baryo sa paligid. Kung hindi siya nagkakamali, pupunta din ang mga ito sa bahay ng binatang namatay. Maya-maya pa, bigla naman siyang natigilan sa kanyang paglalakad nang hawakan siya sa balikat ng isang matanda habang nagsasabi ng, "Ingatan mo ang tangan mong lihim, iha. Hindi biro yan. Marami nang sinundo ang mga demonyo dahil sa nalalaman niyong yan." Nang marinig naman ito ni Tia Buling, ninais na lamang niya itong ipagsawalang bahala sa kadahilanang wala naman siyang kaide-ideya sa nais ipahiwatig ng matanda. Sa pagbalik niya sa kanilang tahanan, agad naman siyang sinalubong ng kanyang ama sa kanilang bakuran. Paglapit nito sa kanya, walang pag-aalangan naman itong nagtanong sa balitang kanyang dala. Ano, Buling? May nakita ka ba? Oo, Tay. Meron ho ko nakitang namatay na binata. Usap-usapan doon sa baryo. Tinain nito yung mga laman loob niya. Posible ba yun, Tay? Kakasya ba yun? Oo, anak. Posible yon sa ating kakayahan. Pumasok ka na at nang makakain ka na ng almusal. Sagot naman ng kanyang ama. Matapos nilang maihanda ang kanilang mga paninda, buong maghapon namang nanatili si Buling sa loob ng kanilang bahay para magbasa.
Bantay sarado din siya noon sa kanyang ama sa takot na baka muli pang maulit ang sitwasyong nadatnan niya noong nakaraan. Habang abala si Buling sa pagbabasa, nararamdaman niyang umiikot ng bahagya ang kanyang paningin sa bawat katagang kanyang binibigkas. Paminsan-minsan dumidilim din ang kanyang mga nakikitang bagay sa paligid kapag sinusubukan niyang ilihis ang kanyang atensyon sa libretang kanyang binabasa. Ayon sa ama ni Tia Buling, ordinaryo lang umano ang ganoong pangyayari sa kadahilan ng sinusubok pa siya ng mga buhay na salita kung siya ba ay karapat-dapat para mamahala sa kanila. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagbabasa, nananatili pa rin ang kanyang kumpiyansang matuto sa karunungang ibinabahagi ng kanyang ama. Habang patuloy niya noong pinapalawak ang kanyang diwa, napapansin niyang nagagawa na niyang maunawaan ang mga kahulugan ng bawat katagang sinasambit ng kanyang bunganga. Ayon kay Tia Buling, na karamihan sa mga Gregoryong kataga na binabasa niya noon, purong kasamaan at salot ang nais iparating sa kanyang kapwa-tao. Bagaman nababahala siya sa mga ito, patuloy niya pa rin yung sinasambit sa kadahilan ng wala naman siya noong iniisip na tao na maaari niyang bigyan ng karamdaman. Sa pagsapit ng hapon, patuloy pa rin nag-aaral si Tia Buling sa loob ng kanyang silid. Nang mapansin niyang binabalik na ng kanyang ama ang kanilang mga paninda, pansamantala niya munang itinigil ang kanyang mga ginagawa. "Tay, kumusta ho ang benta ng tindahan? Nakarami ho ba?" Bungad na tanong ni Tia Buling sa kanyang ama. Wala nga anak eh. Medyo madalang. Inaasahan ko na to, lalo pat merong namatay sa baryo. Sagot naman ng kanyang ama. Matapos nilang mag-usap, agad naman siya nitong tinanong ukol sa mga bagay na ipapagawa nito sa kanya. Ipinagtapat naman noon ni Tia Buling ang kanyang mga ginawa buong maghapon nang sa gayoy hindi siya nito mapagalitan. Huwag mong dayain ang iyong sarili, Buling. May tiwala ako sa iyo. Balang araw ikaw din naman ang makikinabang sa mga bagay na ipinapagawa ko. Wika ng kanyang ama. "Oho, tay. Alam ko naman ho yun. Siya nga pala. Maaari niyo ho bang ilahad sa akin ang buong detalye sa pagkamatay ng binata sa baryo? Kanina ko pa kasi yun iniisip eh." Sagot naman dito ni Tia Buling. Nang marinig ng kanyang ama ang sinabi nito, agad naman yung nagkwento sa kanya ukol sa katotohanan sa likod ng pinagdaanang karumal-dumal na pangyayari ng binata. Ayon sa kanyang ama, na ang binatang napaslang sa baryo ang taong muntik nang gumamit sa kanya. Kaya lang naman inilabas ng katawan nito ang kanyang mga laman loob. Gawa ng yon ang naisip na parusa ng kanyang ama para pagbayaran nito ang kanyang kasalanan sa ginawa niyang kabastusan kay Tia Buling. Nang marinig naman ito ni Tia Buling, halos hindi naman siya labis na makapaniwala, gawa ng hindi nga nahipuan ng ama niyang yun ang katawan ng binata. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon din niya napag-alaman na ang kakayahan nilang mangkukulam sa mga ordinaryong tao ay nakadepende at nakabase sa mga tinatagong lihim na karunungan ng mga ito. Dagdag pa ng kanyang ama, walang sino man sa kanilang mga kababaryo ang may kakayahang talunin ang kanilang tinatanging lihim. Ipinagtapat din ito sa kanya na noong mga panahong kabataan niya, marami din siyang mga albularyong pinasuko at hinarap sa isang espiritual na kombate. Naranasan na rin niya noong magpadakip sa mga ito upang mapahiya ang kanilang mga pinaniniwalaang lihim. Subalit noong makilala ng kanyang ama ang yumao niyang ina, ninais nitong magbagong buhay at ilagay ang kanilang pamilya sa payapa. Labis kasi noong naniniwala ang ama ni Tia Buling na purong galit at pagdurusa lamang ang kanilang mararanasan sa oras na patuloy nilang gagamitin ang kanilang mga karunungang nanggaling sa mga demonyo.
Matapos itong marinig ni Tia Buling, doon naman niya napagtanto na maging ang kanyang ina ay isa din palang mangkukulam kagaya ng kanyang ama. Magmula noong araw na yon, dahan-dahan ang nagbago ang kanilang pamumuhay sa baryo. Okay, eto na. Alam ko, nababasa ko kasi sa comment section na marami sa inyo naghihintay ng series. Pero alam nyo ba, meron akong 2 series dito. So ang gagawin ko ngayon, ito yung una kong i-upload. Tapos after ko i-upload to, siguro mga 8 p.m, ngayon lang din, mga 2 oras, may i-upload pa akong isang episode ng series. Tapos kung gagawa ako ng poll, kung sino mas maraming boto sa 2, yun yung itutuloy natin. Hindi ko kasi pwedeng pagsabayin to. Gawa ng medyo mahaba eh. Ayos ba yun? Hihintayin ko yung boto ninyo ha. Yun lang. Salamat.